sila rin kayo. Yung isa po. Ala, kanina mamasahin nga ako nga.
Tama. Dahil bata dito kas ka na mga. Hindi ka na ako kwenta ya. Ay, wala ka naman kaya. Gano'n yan.
Pantay na yun. Masiglas yan. Kulang na eh. Karagdagan din. Oh! May bilang mo. May gravy ka ba? Meron. Sige. Parang bitin ngayon. Boss. Magtagay kami. Alin? Bitin mo yung tangke. Aba. Hapon pa lang yan. Napakaganda na nung karne yan. Eh, kahapon pa lang yan. Kinuha ko hapon yan. Mabilis nakatimbang yan. Si Mrs. Tanong mo mga ilis tapos. Kaya nga eh, nakatimbang na yung tak eh. Dapat nasalang pa mo lang yan. Wala na akong magagawa dyan po. Kasi yan, nakatimbang na yan. Alam kong 11 na tak yan boss. Baka siguro boss talagang nasa... Hindi, kasi yung dala ko ganun din eh. Pero boss, kompleto na yan, nakatimbang na. O, tignan mo yung dalawang ano, yung bikulay. Oo. Yung makulay sa blue. Sobra-sobra kasi di ba? Tignan mo yung makulay sa blue. Dapat buhok pa lang nangaling mo kukulit. Sobra ka kasi no. Yan tama rin ka. Dito kasi anin, tatlo. Baka gusto mo, sir. Shopper and show my.